Okay, so good evening sa tanan, no? Makita na ba ninyo akong i-share na, no? Slide, PDF dahil PDF. Okay, so madoon na ba ko ninyo? Hello? Yes, sir. Okay. So, ang discuss na to karon no, ang final na coverage sa inyong final exam, which is sa chapter 6, fluid flow measurement. So, I think, no, marag duha problem para dili ana chapter. So, kung gusto mo makabawag sa inyong sa inyong final exam, paminaw lang mo. Kung na may mga question, so i-ask lang ninyo dayon, no? Pag-unmute lang mo. So, kani siya na, chapter. Gamay lang ni siya. So, more on formula, no? Or, pwede nyo memorize ang formula, no? So, mas okay kung makasabot mo, no? Sa concept. And dahil mga, na kailangan nyo memorize ang formula. Okay? So, start ta. So, this chapter, no? Is all about fluid flow measurement. So, unsa man nato pag-measure sa flow, no? Like for example, sa kung i-discuss na last time tong open channel, no? So, paano na to siya ma-measure, no? Sa mga conduits, no? Closed conduits. Sa inyong chapter 5, ay 6, 4 ata. So, paano nimo ma-measure ang flow sa, let's say for example, no, sa pipeline, flow sa water, no? So, we can measure in terms of discharge Q, no, or velocity. So, para ma-measure na sa class, natin ginagamit ng mga devices, no, para ma-measure ato ang flow. So, di ba, I think familiar mo sa piezometer, no? Para asa ng piezometer? Sige daw, kasi maka-answer. Para asa ang piezometer? Hello? Na pa ba yung maka-remember? Yan ang piezometer, para asa na? Anyone? Kanang piezometer, di ba? Itong rog tube na itong connect sa conduits. Let's say, example, conduits, no? Kung sa'y gamit, ana. I think na-discuss sa inyo ang chapter para sa pressure measurement, di ba? Kung na-discuss man na. So, paano ma-measure ang pressure? Let's say, sa conduits, no? Ginagamitan na ito nag-piezometer. Dapat yung mga pressure gauges, di ba? Kung sa ano po, atmospheric, no? Barometric pressure. So, anong piezometer class, no? Ginagamit na ito na siya para ma-measure ang pressure. So, ayun yung kalimti, ha? So, itong mga tube ba na gina-insert sa ano? Okay? So, unsa man na-use, So, nagapon na gamit, no, para sa ma-measure ang flow. No? Siyempre, no, para ma-measure ang pressure. Okay? So, let's start our discussion, no? So, ang i-discuss na to, no, is about pipe to tube, venturimeter, and nozzle meter, orifice meter. So, muna siya mga devices, no, para ma-measure ang flow. So, ang first na itong i-discuss is ang pipe to tube. So, kaning pipe to tube class, no, pwede na to siya magamit para ma-measure ang flow sa open channel, pwede po sa conduits. Pero nasa like kaibahan, no? So, makita niyo na unya. Okay. So, ang una, no, to measure the flow in an open channel, no, using pipe to tube. So, remember class ha, open channel niya. So, muna siyang itsura sa pipe to tube, no? Mo siyang naka-bent tube. Ay, naka-bent tube siya. So, syempre, no, kapag, since nag-flow itong water, no, this direction of velocity, so, mo rise dyan atong tubig, di ba? So, remember class, ang orientation na ng pipe to tube nato, no, is naka-parallel na siya, no,
sa ato ang kuan kung asa ang direction sa ato ang flow, no? Para at least musaka siya. Okay? So, di ba familiar man ta kapag let's say for example kanang sa ocean, no, or basig mga open na free surface na ano ba, di ba, let's say for example mo nitong tubig, no, nandang free surface. So para magkuha tag pressure, di ba, at this point, no, sa ubos sa tong free surface, di ba ang formula lang para makuha ang pressure is just saman, no, nakatulog man siguro ni sila. Gamma Para H, makuha sir. ang pressure, gamma H, you know? Paano kapag closed conduit? Let's say for example, natin free surface, no? Muna to siya ang ginagamitan na to og piezometer, di ba? So, ang remember ninyo class kapag pilot tube ang problem na mo gawas, let's say for example, no? So, pagkuha sa velocity ani, no? Ang formula lang ana is square root of 2gh. Okay? So, remember na kading h dire, no? Kay katong kanina distance ha, muning h, okay? So, kung paano mo ang velocity, no? Aning open channel, ang formula yung is square root of 2gh. Okay? So, pwede rin siya memorize, no? Or, mas better kung kabalo mo, no? Kay application naman siya sa Bernoulli's principle, di ba? Let's say, for example, nakay point A and point B, no? So, paano mo ang Bernoulli's equation, energy equation sa duha. So, kaning ginatawag na dynamic pressure class, kaning dynamic pressure, no? Di ba natay velocity, no? Velocity. So, high velocity atong water, so i-push niya, no, ang atoang tubig pasaka. So, kaning length na iyahang gikataas to because of the velocity, no, so pag-push sa water, that is what we call the dynamic pressure. Kaya kung magbutang na magutag pa, let's say, kung magbutang dire, manometer, no, ang length, ang isaka na niya is dili na dyan sa taban, no? Equal na siya kung sa itong levels imong liquid surface, no? Dili na po na siya taban, no? Pero sa pilot tube, no, nakay additional na length, no? That is because of the velocity. Since i-push man niya, no? So nakay additional length. Any additional length, that is what we call due to the dynamic pressure. Okay? So, remember na ha? So, munang dahilan yan, ang orientation sa to, ang pilot tube is naka-bent, no? Okay. So, napunta ginatawag, no? Remember po din niyo, natay ginatawag na stagnation point, no? Sa to ang tube. Ang stagnation point, no? Muning B, no? Sa point D. Ang stagnation point, meaning ang velocity nimo is zero, okay? Ang velocity nimo is zero. Ganong zero man ang velocity. Kay, halimbawa, kapag immerse na magaling nimo yung tube, no? So, musaka na niya, no? At maximum level, no? Kung dara sa taman. So, ang mag-flow na water, no? Padulong diri ana point, no? Kaya dili na siya kumbaga, na-stop na siya dara ba? Kaya dara na siya taman ang iyang maximum. So, dili na siya flow pataas, no? So therefore, in this case, no, ang velocity na diri is zero. So muna ginatawag na stagnation point. Okay? Gets na pa class? So when you take the energy equation for A and B, no, syempre ang energy equation to sa A, you have the pressure head, velocity head, and the elevation head, no? The same for pressure for point B. So kabulutan, di ba, na same elevation lang sila. So, ito ang elevation head, makancel na ito, no? Ito naman zero. Okay? So, remember, class, kanina point B, muna ito yung ginatawag na stagnation point. Okay? Always remember that, ha? Stagnation point. So, ang velocity na to at that point is zero.
So therefore, ang equation lang nato is kani, kani, o kani. So, in case na din niyo siya may memorize, no, at least kung kabalo mo ani, no, so kanila yung dulaan, kani. Tapos, unsa man yung pressure at A? Paano to makuha ang pressure sa A? So, simple lang, no? Ang pressure sa A is unit weight times height. Unsa may height niya from the liquid surface, no? Muning D, di ba? D. So, that is unit weight times the D. Plus the velocity head, no? So, kaning sa pressure sa B. Kasi pressure sa B. So, ang pressure sa B at this point, no, is just unit weight times height. Pero ang height na to is H plus D. Ano siya? H plus D. So, we can cancel out the unit weight, no? So, kung inyo na siyang i-simplify, no, the velocity, no, becomes square root of 2gh. So, if di nyo siya memorize, no, okay lang. Mas kabalo lang mo sa inyong sa principle, no? Paano siya na-derive. Bernoulli's application na din siya sa Bernoulli's equation. Okay. So, muna siya ang sa open channel. Next is paitutsyog gihapon, no? But on the closed conduit. Okay? Closed conduit. So, kapag paitutsyog class, tapos gabay na siya sa closed conduit, no? Kailangan din natin siya nag-partneran o piezometer. Okay? Kailangan siya partneran ng piezometer kay para at least ma-solve na to ang pressure, no? Hindi man ta makabasta unit weight times H lang kapag closed conduit. So we need to use piezometer, no? Partner na siya, combination na siya, piezometer and a piezo-tube. So the same principle lang yapon, no? You can still use the Bernoulli's equation. So let's say for example, no, kanay mo hang nagbutang ka diri og manometer, di ba? Manometer. So ni saka ang imong water, no, at a certain elevation, no? At a certain level. So, ganun isa ka imong water, no? Nisaka siya not because of the velocity, okay? Nisaka siya because of the internal pressure, no? So, mo nang makuha di ba nato ang internal pressure using piezometer, no? So, nisaka siya because of the internal pressure. Remember class ha, piezometer akong yun na Juan na discuss kaning sa piezometer. So, kaning height na yung isaka, no, that is because of the internal pressure. So, that is still a static pressure. Okay? Pero, no, kung sa pilot tube, so, di ba naka-bent siya? So, i-push na siya, no, because of the velocity. Ibig sabihin, natay dynamic pressure. Pero at this point, no, kanidirian na point, no, static pressure pa ni siya, di ba? Okay, syempre, naman, dali kay mo yung internal pressure na yang gi, ano, di ba? Yang gi, because of the internal pressure, kanindirian na level. So, katong because of the velocity, no, pag-push, mo yung additional level nimo, no? And that's what we call the dynamic pressure. Remember that class, ha? Kani, static pressure pa ni. Ang dynamic pressure na to, kay kaning additional pa jud niya. No? So, kung nakay piezometer, no, kaning elevation niya, no, dapat diri na point, no, static pressure pa na siya. Okay, sa internal pressure, ang nagpasaka lang man is internal pressure. Pero ang nagpasaka, no, ading additional na level, muna tong velocity, no, which is the dynamic pressure. Okay? So, applying the same principle, no, atong Bernoulli's equation lang gyapon. So, pressure sa A, no, over the unit weight plus the velocity head, no, tapos elevation head, same for at point B, okay? So, kabalo di ba ta na ang kanin siya stagnation point din siya, no? Stagnation point din na siya. At the same elevation sila, no? So, elevation head is 0, no? So, sabihin kanila to ang dulaon. So, the same lang hapon. Paano ko on si pressure sa A, di ba? That is unit weight times the height. Ang height na to is H plus D. Ano siya, no? Kasi ito ng unit weight. So, velocity A. Dari pressure sa B. Paano ko on si pressure sa B?
That is unit weight times height. Ang height na to is D plus H plus L. So, manin siya. Okay? So, kung inyo na siyang i-simplify class, no, in terms of the velocity, no, ang formula na to para makuha si velocity sa conduit, no, is square root of 2GL. So, ang formula na dyan para makuha si velocity is just square root of 2GL. Remember lang na L, no, muna siya tong rise in elevation sa ato ang water sa piezometer, no, because of the dynamic pressure. Okay? Velocity man. So, kumbaga itong velocity na nagpa-push sa iya ha, mo to ang dynamic pressure. Kani, although nisaka siya, no, but this is not because of the dynamic pressure. This is because of the internal pressure, no. Okay, so don't have to memorize the formula, no. Next is okay. Phytotube gyapon siya. So kano siya, phytotube sa closed conduit gyapon no. Nata ginatawag na manggod na kanay. Kani siya murag combine siya ba? Murag kag naay combine siya na piezometer and phytotube no. Tawag dito na phytostatic tube, no. Okay. The same principle lang gyapon ni siya class ha. Kaya murag kaning nasa gawas nimo no, murag silbi nimo na piezometer, di ba? So, kaning nasa sulod mo ni ang murag tuang phytotube, no? So, syempre naka-parallel gyapon siya no, nagyapon tay stagnation point rin no. At B. So, kaning sa C no, gibutan siya murag kanang hole diri no, several holes diri para at least muhungaw siya no, para dili siya murag wala tay dynamic pressure ba na is saka. Para murag gyapon siya kanang internal pressure na gyapon nag-push sa iya ha. Munang gibutan siya murag hungaw diri. Okay? So the same principle gyapon no, and we will arrive on the same answer no. The same formula which is the square root of 2GL. Okay? Okay. So muna siya ang sa phytotube. Let's say for example no, question example number 1. So you are going to determine the average velocity, no, which is the velocity of the flow of the water in the pipe, no, and the static and dynamic pressure at point B. So, ang ginapakutan na, velocity, no, static and dynamic pressure, no, sa point B. Okay? Point B. So, muna siya ang ginapakutan na. So, pwede na to, ditohon na tong formula, no? Okay, velocity mo ang gipangutan na. Di ba, velocity is just square root of 2g h, di ba? So, pero ang h na to in this, no? That is, katong h na to, no? Katong girise niya because of the dynamic pressure. Tamanin niyo ha? H. So, paano ito makuha? So, since the problem, gihatag na siya, no? This is h dynamic. Pero kung wala siya gihatag, no? At least, kabalo mo. I-minus na ninyo no, ang kani, minus ka na, no? Muna na to sa dynamic, due to the dynamic pressure. Kaya ang elevation no, padulong di kani siya na ano, because of the internal pressure, ang nagpasakaan na. No? Ang kani additional na length, no, mo nito hato ang because of the dynamic pressure katong sa velocity. Okay? So, ito ang because of the dynamic pressure H. Okay, so, simple lang, formula lang. Or kung hindi gusto mag-formula, pwede nagyapon itong Bernoulli-ification. So, the velocity becomes square root of 2, 9.81. Ang H na to karon is 0.15, no, minus 0.09, that is 0.06, I think. So, the velocity becomes 1.08 meter per second. So, ito ang answer. The next question, class, is unsa daw ang static pressure, no, sa point B. So, remember, ang static pressure, no, muna yung point B na to, di ba? So, ang static pressure na to, naa rin, no? Static po muna. Ang dynamic, itong additional. So, kung na to na height, no? Kung sa may na height,
So, the same ani, which is 0.9, di ba? So, ang static pressure sa A, murag same lang siya sa static pressure sa B. Okay? So, that is static pressure sa point B, no, is unit weight times height. So, ang unit weight natin is 9.81. 810 na lang pa Pascal. Tapos, ang height nato karon is 0.9 lang. Okay? So, that is 883, no, Pascal. It's now our answer. So, next is dynamic pressure, no, sa point B. Dynamic pressure, no, sa point B. Okay? So, ang dynamic pressure natin sa point B becomes 9.81 gyapon, no, times unsay height na inyong gamiton, class, para makuha si dynamic at pressure sa point B. Sige daw, pag-unmute daw mo, unsay answer. Unsay height na itong gamiton para makuha ang dynamic pressure sa point B. Unsa akong i-times diri sa 9.81? Anyone? Karang 60 mm, sir, or 0.06 meter. 0.06 meter. Okay. That is 589 Pascal. No? Ano nakasayon, no? Pero pwede rin kayo na siya ninyo yung Bernoulli's equation, no? Ayaw din ninyo kalimtin ng Bernoulli's equation. Kaya, dala adyo ibang derive at mga formula. Kung na yung mga problem, no, tapos dili mo familiar, always, dili mo familiar sa formula, nalimutan ninyo. Go back to Bernoulli's equation. Okay? Nasabtan lang ba? Mag-proceed na ta sa next na topic, which is the Venturi meter. Okay? So, kung saan po na yung Venturi meter? So, ginagamit niya po na siya, class, no, para ma-determine ang velocity or the discharge, no, sa to ang flow, no, sa conduit. So, syempre, kaning Venturi meter, maroon na siya, example na, kay conduit, no, gina-connect lang niya siya kaning siya sa certain point sa imuhang sa imuhang pipe. So, kani siya, no? This is conceived by Giovanni Venturi in 1797, no? So, this device consists of a reducer followed by a Venturi tube or a throat, no? And then a gradual transition segment to the original pipe. So, so, ibig sabihin, no, na kani siya nakay diameter, ang diameter ni Madrid is kani siya nag-reduce, no, this point. So, nakoy pangutanan ninyo. Unsay tawag aning nadriya? Unsay tawag aning class? Kani. Muna ginatawag, di ba, na if you can recall sa inyong mga discussion last time. Muna ginatawag na differential manometer, di ba? Differential manometer. Anong differential manometer man tawag, ana? Kay ang makuha na mo gud ni Malik class is the difference in pressure, no? Kapag differential manometer, ang makuha lang nimo is difference in pressure. Unlike sa piezometer, no, kay makuha din mo ang pressure at a certain point. Kay let's say for example, namakay ka ng murag, di ba, kumaga murag nakay free surface ba sa piezometer, kumbaga naka-open sa atmosphere, no? So ma-zero nimo ang point 1, so ang point 2 makuha nimo, no? So makuha na nimo ang pressure. Pero kung differential manometer itong gamiton, difference in pressure na dito makuha na. Okay? So kapag differential manometer, difference in pressure. So let's say for example, at point 1 and point 2, no, is nadiri mo ang differential manometer. Ang makuha lang ni Mana is the difference in pressure sa point 1 and point 2. Okay? So, example, water ni siya, no? So water dyan na siya, no? And kani water pod. So kani siya, no? Other substance ni siya, no? Usually mercury, no? Para makuha ang difference in elevation.
Kanang makuha man gud mo na difference in elevation, let's say h kaning h god h. Mo ni siya ang gamiton to para makuha si difference in pressure. So nakay point 1 and point 2, therefore the difference in pressure at point 1 and point 2 no is unit weight times h no. Where h no is the difference in elevation no. Kani. Kani. Okay? So in case gani na kanina mo venturimeter class no. So imagine niyo niya ang makuha niya is difference in pressure, tapos ang difference in elevation, kani h, no? Pressure pa lang ha, wala pa tong, ano, to. Difference in pressure, makuha niyo mo si P1 and P2. Okay? P1 minus P2. Okay, so, paano man nato na siya karon isolve? So, Bernoulli's equation lang yapon class ha. So, at Bernoulli's equation na to, no? Energy equation at point 1 is equals to energy equation at point 2. Diba? So, same elevation man siya, no? So, cancel na mo, no? Cancel po na nimong Z2. Okay. So, kanang upat na lang nabilin. So, karon si P1, no? Ay, dili na siya no kailangan in terms of P2. Ana. Okay, siyempre, difference in elevation naman, difference in pressure lang man. So, up. Dala lang, mabilin lang si P1 and P2. Kaning si V1 and V2, no? Kung gusto na ito makuha si V1, no, dapat i-interms na ito ng V2 into V1 or vice versa, no? So, in this case, no, para makuha na ito si velocity 1, no, kaning V1, i-interms na ito sa V2, no? Sa V1. So, saan na ito siya pag, ano, para ma-eliminate si V2, so, gamiton na ito. Down din? Kung nakalimutan na ba ninyo? Unsay gamiton na to, class? Unsay relationship aning V1 and V2 no para at least ang equation na to ba barang mo in terms of V1 na lang. Sige daw. Anyone? Wala pa mo na gano'n, no? Review, no? Okay, class, no? Itong continuity equation, di ba? Continuity equation. Equation, no? So, kaning si continuity equation, katong Q discharge, di ba, is equals to Q at A is equals to Q at B, di ba? So, area 1, V1 is equals to area 2, V2, di ba? So, kaya lang siya, no? So, muna siya nang nasa kilid, di ba? Area 1 na to, no? V1, tapos ang area 1 niya is equal, so, wala na siyang negative positive, pero equal na siya. Equal area 2, kaning V2. So, remember sa class sa continuity equation. So, muna ang pasabot sa continuity equation, di ba? Nag-discuss, I think na-discuss na niyo ha. So, kanin si continuity equation, no? Gamitin na to para makuha ang relationship, no? So, ang himo na to dire, kaning V2, no? In terms na to siya sa V1. So, therefore, no? Kaning V2, no? To siyang kanang substitutan ba? In terms of V1, which is, ang nahitabo, V2 therefore is equals to V1, no? Area 1 over area 2. Substitute nimo ni diri a. So kung substitute na nato diri a, mag-arrive ta diri na equation. So muna karon ang equation para makuha si velocity no using the vectorimeter. So remember na ninyo class no? Kanina formula. So unsa may naa diri kani si P1 minus P2. So paano man nimo ko si P1 minus P2 using the differential manometer. Okay? Para makuha ang difference in pressure. Si D1 and D2, the diameter, no? Larger diameter, no? Tapos kanina sa throat na diameter, no? Si D2, minus 1. So, this is the formula for the velocity. So, memorize niyo na class, ha? I-note din na ninyo. Tagalan na mo kaandaan. At least. I-note din niyo siya na formula. So, although pwede niya pa niyo pero mas okay kung memorize na ninyo dami na. So, let's say for example, okay, napaday. So, ang nakuha na to na diri ng velocity class, no? Ang tawag na to ana is usually ang tawag na to ana is theoretical velocity, no? Ngano man sir, theoretical velocity man siya. So, kung natay theoretical velocity, natay actual velocity, no?
Kay sa pagkuha man gud nato no using katong kay Bernoulli's equation. Wait lang kasi ano ba to? So anong theoretical velocity ang nakuha nato ani no? Kay wala mo gid to i-consider ang ano ani katong yahang losses ba no? So theoretical velocity. So natay ginatawag class na coefficient of discharge no or Venturi's coefficient of discharge no. So kading Venturi's coefficient of discharge mo ning gina-types nato sa velocity. So mo ning gitawag na CV no. Venturi coefficient of discharge. Kung i-times nato ni siya diri a class sa atong velocity no. So ang makuha nato dira is actual velocity. So don't worry no sa mga book na yung mga formula sa CV pero usually man si CV ginahatag ni siya depende sa manufacturer sa viturimeter no. So na say sariling ano kuan para sa CV na naghahatag. So don't worry sa mga sa inyong exam no. In case na magawas na ihatag na siya sa CV. So in case na wala gihatag na CV class, wala gihatag na CV. So automatic no ang ginapangutan na sa question is the theoretical velocity. Pero in case na gihatag sa CV no, so possible no ang question ana niya is the actual velocity. Okay? So the same thing for discharge no. So kung discharge times na nimo sa area no, para makuha ang actual area no, or the theoretical discharge no. I mean actual discharge or the theoretical discharge. Okay? So, remember this formula class ha, para makuha siya no. So, muna siyang itawag na to na coefficient of Venturi's coefficient of discharge CV or CD na no, coefficient of discharge lang. So, usually nga na. So, para makuha si ano, no, actual velocity no. So, CV is just actual over the theoretical velocity. So, para makuha na to si actual velocity, times na to si theoretical, kung nakuha na to ng formula sa velocity no, sa CV para makuha si actual velocity. Okay? So, let's say for example, kani. So, the question is, no, naka-inventory meter, so, paminang class ha, para at least ma-discuss daw na siya na problem. At kung naman yung mga pangutanan, no, i-ask nyo dayon. Because there is a big possibility na marog lang. Pero, kanin siya marog, I think. Okay. So, natay inventory meter, no? So, kaning inventory meter, natay YouTube manometer. So, kanay. So, to measure the velocity of the flow. So, ingon sa problem, when no flow occurs, sabi sabihin, wala yung flow na nag-occurs, the mercury column is balanced and its top is 300 mm below the throat, no? So, what's the meaning, ana? So, halimbawa, class, no, wala pa tayo flow, wala pa nag-flow din na water, no? So, ang may tabo mo na class, siyempre, stable pa yung mercury, no? Napa siya diri same pa sila elevation no kung nanan siya flow magkaroon og kanang difference in elevation no so saka ni siya yung isa no so katong difference in elevation di ba mo to ko ano to para makuha ang difference in pressure so ingon niya when no flow occurs the mercury column is balanced and its top is 300 mm below the throat. So kaning top niya no that is 300 mm below the throat. Okay. Ang question niya, you are asked to compute the volume flow rate. So sa man volume flow rate no? That is the discharge. So you are asked to compute the volume flow rate through the Venturi meter that will cause the mercury to flow into the throat. Sa man that will cause the mercury to flow into the throat. So unsa daw ang imong discharge no para ang mercury nimo no is kuan na siya will cause the mercury to flow into the throat. Marog mag-leak na siya ba? Ibig sabihin lang is ang mercury is nana siya dire no. Nana siya dire. Nana siya sa verge na mo leak na jud siya sa imong throat no. So, kumaga kanin siya imong mercury mo padulong na siya dire.
So, ibig sabihin, na tayo flow na. And what is that discharge? Muna ipukutan na sa problem. Okay? So, first class, no? Siyempre, kung ano lang i-color siya o ano, yellow-green. Ganun na lang. No? Imagine niyo mercury ng yellow-green something. Pauban na sila mercury. Nganiya, mag-flow na daw ang magpadulo na siya mulik ba. Nanadre mo mercury, no? So, mercury siya, kaning green ha, diba yung mercury ng ano siya, kanan. So, syempre, kung taas man ang mercury, mubaba po di mo mercury, ay mong ano dali, kung sa gitaas mo mercury, mo po ito yung ibaba, di ba? So, ibig sabihin, mubaba po di mo mercury sa left side. So, mahimo na po niya siyang water. No? So, ma-feel niya siya water. Water may nadali. So, karon, no? So, karon, ang mercury na to is kanina lang, kaning green, kani. Ang may tabuan na karon is kailangan na to kaon ang difference in elevation no sa mercury. So, since 300 man yung isaka class to, kung unsa yung isaka, ano po yung gibaba? So, di ba, dito siya ganina, no? Dito siya ganina. So, kung unsa yung isaka, ano po yung gibaba? So, ang gibaba po niya dapat is 300, okay? 300. No? So, therefore, our difference in elevation karon, no, is kanina, no? Kanina tong difference in elevation, which is 600 millimeter. So, mura na lang bro, trick sa question, no? Para at least, dili po direct sa gamit-gamit na mag-formula, no? Ito po yung challenge gamay. So, in this case, ang ito ang H no, is 600 millimeter. So, applying the formula, no? Kanina siya na formula, di ba? So, since discharge man ang ipangunta na class, no, i-discharge na ako dito, no? Discharge is equals to area, no? Times the, naigatag ba na CV? Wala igatag na CV. So, siguro theoretical discharge ang ipangunta na niya. So, area times the velocity. Kung saan per minute sa velocity, kani, di ba? So, that is square root, no? Of 2 P1 minus P2 over the density over 1 minus D2 over D1 raised to the 4th. Okay? Pwede siya sa square root. Okay. So, current class, pwede na ito makuha si P1, difference in pressure, no? P1 and P2. Kaya naman tayo H. That is just 0.6, no? Times the, atong height, no? 0.6, ang unit weight sa water. Times the unit weight. Pero ang liquid man na ito is mercury. So, dapat unit weight sa mercury. Kung may unit weight sa mercury. So, diba? 13.6 ang iyang specific gravity. Times na muna sa unit weight sa water, which is 9.81, no? Muna ito ang difference in pressure. So, substitute na ako na rin, no? Discharge is equals, so remember class ha, since kanin siya na formula is para sa velocity 1, dapat ang area na kung i-times ani is para sa area 1, which is ang D1. Okay? So, ang area 1 na to is, ano ba, velocity 1 na siya na formula? Velocity 2 dahil siya na formula, no? Velocity 2. Kanang isa is velocity 1, kanang isa is velocity 2. Pero kung gamit na is velocity 2, so, dapat kaning sa velocity 2 na, diameter 2, no? So, second diameter akong i-times na area. So, second diameter na to is 25, no? So, that is 0.025 pi r squared, no? I-divide na ako sa dito na lang. Ito formula sa diameter. Pi d over pi d squared over 4 ba? Diameter na to is 0.025
squared over 4. Okay? So, muna itong area. Times 2 times, ang pressure na to no, is 0.6 times 13.6. Okay? Times 9810, no? Divide na to sa density. Unsa density itong gamiton? Mercury or water? Water ha. Ay kung unsa to yung naga-flow diri ha. Kung ano yung density ng gamiton? So, water. Over 1 minus diameter 2 is 25 no? Over 75. Or pwede rin po ng 0.025 pero makansel mo po na good yun. Divide mo na. Sige, ako na lang ako sa mga ako na lang 0.025 no? And 0.075 raised to the fourth. No? So if imo na i-calculate class no, ang mahitabuan is kani. Mo nitong may mo answer. 0.006 meter cube per second. So, mo na siyang inventory meter. So, na mo ano, siguradong points kung mansira ninyo siya ng ano problem niyo. So, remember class na kanina formula is sa velocity 2, no? So, gibaliktad na sila, no? In case na velocity 1, baliktad na imuhang, kano siya, mahimuan na siyang d1 over d2, no? Tapos, ang minus 1 din na scale it. No? Baliktad, yan na lang baliktad. Kapag velocity 1. So, nag-gets ba class? Or damo yung mga pangutana before na mag-proceed? Nag-gets ra? Nasubaybayan ra? Or natulog na mo? No? Sabda na sir, sabda na Okay, sir. sir. Wala yung pangutana? Okay, wala man, no? So, sa'yo lang siya class, no? Sa'yo na siya ng mga, ano. So, siguraduhan ninyo na yun, kanina topic, no, is makuha dyan ninyo sa inyong final exam. Okay, sa'yo lang dyan siya na topic. Bernoulli's equation, nandiyan din siya ang principle. Okay, next. So, what if ang orientation class, no? So, dili ni siya, di ba, bentorimeter. Okay. Ano siya differential. So, we cannot use the formula. Kani, we cannot use the formula. Nga naman yung itsura, di ba? Mukha yung formula. Ang gamit niya ani is piezometer and the piezo tube, di ba? Piezo tube. So, kung nga na problem class, kung saan niya ipagkuha. Okay? So, ang ingon niya, no? A water flows up. So, ang direction sa imong water is pasaka. Okay? Through a vertical pipe that is connected to a transition. If the volumetric flow, so if the Q discharge is given as 0.02 meter cube per second, determine the height h kani, to which the water will rise in the piezo tube. The level of water in the piezometer at A is indicated. So, the level daw sa water, no, of the piezometer at A is indicated, no. So, kadi na 165, kani wala siya gihatag, no. So, in case na ingani ang problem class, no, so di na to magamit ng mga formula na gikuha na to ganina, di ba? So, balik na dyan mo sa sa kung asa na to na derive ng formula, no. Bernoulli's equation na dyan gyapon. So, balik na mo dito, So, solve na to niya, no, using Bernoulli's equation. Para at least makabalo mo kung in case na nalimtan ninyo, no, pag-solve at ning formula aning maingani na discuss na nato. So, try na to ang Bernoulli's equation. Kani ang magamit na niya is Bernoulli's equation na dyan. Okay, so kailangan na to ang point A and point B. Diba? So, point A, pressure at point A over the unit weight, no? Plus the velocity at point A, velocity head, plus the elevation. Pressure point B, no? E, point B, plus the elevation, okay? Point B din. Point B. Okay?
So, karon tan-awon na to unsa ang gamit, di ba? Una is kani sa point A makuha na to ang pressure kay ano ra man ni siya kanang unsa man ni siya class? Pitot tube ning duha. Tanawon ninyo ha. Kani siya piezometer lang no, naka-bench siya pero piezometer ang gyapon na no. Mabal-ano to ang pitot tube kapag kani na siya nga ni ba na marog parallel siya no, naka-bench siya parallel sa flow nimo. Para ang pitot tube manggod para i-push sa water no, sa velocity para musaka siya. No? So kani kaduha mo ni ato ang pitot tube. Kani piezometer lang ni. Okay? So, reminder lang. So, therefore, pressure sa A, makuha na kayo na to, no? Simple lang, which is 0.165 times the unit weight, no? Which is 9.81 over 9.81. Okay? Velocity at A, wala takabalo, velocity at A. Tanong tara ha. Elevation at A, so, so, naram tayo point A and point B, no? So, pwede na natin i-assume na ang elevation sa A is 0, no? Motong nga mahimo na itong dito. Although, na siya sa figure, no? In case na wala na siya, no? So, wala naman tayo na, yan elevation dire 0, so direct is 400, di ba? So, pwede na i-0 na lang natin siya, no? 0. Okay. So, pressure at B. So, ang pressure sa B, wala nakabalo, pero naka-H siya, no? In terms of H. So, pwede natin siya in terms of H. So, therefore, pressure at B is just unit weight, no? Times height. Ang height na to is H. Unit weight na to is 9.81 over 9.81. Plus, the velocity at B. Unsay velocity na sabihin na to? No? Unsay velocity sa B? 0, di ba? Kaya stagnation point man kay pitot tube, di ba ni? 0 itong velocity na, di ba? No, is 0. Karon, ang atong elevation sa B, 0.4. Okay? 0.4. So, ang ano na to dari is kaning velocity sa A and H, no? Pero pwede man nato, di ba, kaning velocity sa A, pwede nato makuha kay naman na given na discharge, no? Tapos given man ang area, ang cross section no sa point A. So, pwede na nato makuha si velocity sa A. Therefore, ang velocity sa A na to, no? Velocity sa A is just the Q over the area, no? Sa A. So, the Q na to is 0.02. Ang area na to is pi over 4, no? Pi over 4 d squared, no? Ang d na to is 100, no? So, 100 squared, no? So, ito ang velocity sa A. So, substitute na natin na siya diri, no? 0.1 yan. Okay. So, that is 0.02, no? Divided by pi over 4 no? Times 0.1 squared, no? So, remember class Hana, kanin siya. Oh, pakita pa na ninyo. Kanin siya is naka-squared ha, v squared man. So, h na lang ang nabilin sa itong equation, no? If you are going to shift solve that one, no? The answer will be 0.095 meter. Okay? Ano pa isa ka 0? Okay? Tama ba? Ulit eh. Saan tayo? Okay. Or that is 95.5 millimeter. So, sundan ba class? If gamitan na to siya o kadong Bernoullification lang, no? Ito mag-different formula. Any question? Violent reaction. So, kung may question na, i-question na yung daan, at least para, mag-review na namin. So, wala. Okay, pusinta. Wala, kay sayon lang man, no? Next is the nozzle meter. Okay? So, nozzle meter class, no, works the same with
Venturimeter, no? So, kung ang venturimeter na to, na siya itong, di ba, reducer, throat, no? Ang nozzle meter na to, nagyapon siya difference in diameter, no? So, natay mo gina-insert na rin na plate, no? Para at least ma-constrict, no? So, natay diameter D1 and diameter D2, no? So, kani siya, pressure 1 and pressure 2, no? Once siya ginakunika na to o gatong differential manometer, no? The same principle yapon siya sa venturimeter. So, therefore, kung the same principle, the same formula. Okay? So, you have the velocity, no? The velocity times the area, no? Makuha nimo ang discharge. So kung times siya og discharge coefficient, no, Cn for nozzle, makuha nimo ang actual discharge. No? So the same formula na siya class ha para sa nozzle meter. Okay? Bernoulli's equation lang gyapon siya na derive. So next is the orifice meter, no? Yan ang itsura sa orifice meter, no? So, ang orifice sa tulo, ang pinaka-barato dyan na isang orifice meter. Okay? Pero ang pinaka-accurate class is the venturimeter. Pinaka-barato lang ang pero ang venturimeter pa ang pinakamahal. So, kaning orifice meter, maragyan po siya ganun. Makita niyo sa mga, di ba, mga dams, naman mga orifice na mga opening ba. So, sa toong pipe, no, marutang nagbutang yapag opening, no, yani. So, natay D1, which is the diameter of the pipe, and D2, no, muna siya ito ang orifice. So, it works, no, the same with venturimeter, para, so therefore, the same formula, okay? This is the formula for velocity, no, times nimo sa area, makuha nimo sa discharge. Kung i-times nimo na coefficient of discharge for orifice, actual discharge imong makuha. Okay? So, the same formula na dito sa class. So, para makuha sa P1 and P2, no? Kato gyapon, differential manometer. So, let's example. So, usually si example, wala ay sa mga problem, wala ginhatag na figure, no? Okay. So, the following data relate to an orifice meter. Okay, remember orifice meter. So we have the diameter of the pipe, no? So muna siya ang D1 na to, no? Diameter of the pipe. 1. We have the diameter of the orifice, no? And the specific gravity of oil. Reading of the differential manometer. So differential manometer is 400 mm of mercury, no? So the coefficient of discharge of the meter, no, is 0.65. So naghatag na coefficient of discharge, no? So automatically, ang gipangutana ana niya is the actual, no? So determine the rate of flow of oil. So ang ginapangutana si Q, no, na actual. Okay? So formula nato dito sa class, no? Ano yung formula sa taas, na CO, no? Times na to si velocity kay atong area by d squared, no? So remember class ha, kay kaya siya na formula for the velocity 2, okay? So dito tong i-times na ano 2 P1 minus P2, no? Over the density kung unsa ang naga-flow over 1 minus D2 over D1 raised to the 4th. Okay? So formula na. Okay. So therefore, the Q equals coefficient of discharge for the orifice meter is 0.65, no? The area, no? So dito is pi over 4. Ang diameter 2 na to is 0.12 square, no? Square root of 2. Karon unsa to ang P1 minus P2. So, muna siya, no? 400 mm of mercury. So, unit weight times height lang. So, ang height na to is 0.4. Ang unit weight sa mercury is 13.6, no? Ang specific gravity times 9.810, no? Ang unit weight sa water. Okay? So, that is 0.4 times 13.6
times 9810 divided by, unsa ang naga-flow class? Kaning oil. Okay? So, kailangan ito divide sa density. So, paano ito makuha si density sa oil? Kung specific gravity ang given, i-times na to sa density sa water. So, 0.88, no? Times 1,000. Over 1 minus, ang dito na to is C orifice. So, 0.120, no? Over 0.24 raised to the 4th. No? You're going to simplify, no? This will become 0.08 meter cube per second. Okay, class? Muna siya ang answer. So, easy lang kayo, no? Formula lang. So, what if, class, kung ang question is, determine the rate of flow, no? The mass flow rate, no? Mass flow rate. Saan may mo answer? Say daw. Anyone, pag-unmute mo. If ang question, determine the mass flow rate. Say daw, kasi maka-answer. Determine the mass flow rate. Same problem, ha? Wala. What if ka na may question sa inyong final exam? So, same problem gapon, pero ang pangutan niya, what is the mass flow rate, no? Sige daw, kung kasi answer. $30 na lang mo. Ay, nag-leave. Sige daw. Yes, Q na gyapon. Q na gyapon na siya. Pero pangutan niya, what is the mass flow rate? What if ang question ako, determine the mass flow rate. Ito, kasi So, same problem, pero ginatagaan naman ako hint. Pero, Density. yeah, that's right. No? Times mo siya sa density. Kay, remember class, no? Kapag mass flow rate, gani ang pangutana, check ninyo kung unsay, kapag rate of flow, kapag Q lang gano'n ipon discharge, usually naka-meter cube per second dito siya. Pero, pag specify dyan niya dito na mass flow rate, no? Dapat ang answer nimo na kilogram per second, no? That is the mass flow rate. Diba na tayo, weight flow rate na naka-newton per second, di ba? So, para makuha si kilogram per second, no? Times dyan nimo sa density. No? Makuha na nimo si mass flow rate. Okay? Para makapot si, si kani, times na po nimo sa unit weight sa water. Okay? Makuha na nimo si weight flow rate. So, just a hint, no? In case ka na question. At least na yung naka-answer sa inyo, no? Hindi maka-answer sa final. Okay, next. Turbine flow meter. So, kaning turbine flow meter class, no? Basahan na ninyo, no? Kasi wala man na siya kaning mga next na wala man siya calculation. Pero, kaning turbine flow meter class, di ba, familiar ta sa anemometer, kana mag-measure sa wind speed, di ba? Kana, di ba, kung wind speed ang gina-measure, anemometer, no? Pero kung sa water magod class, no, dahil sa mga pipe, no, so, ang term na to is turbine flow meter, no? Ang turbine. So, mura na siya. So, in case na magawa sa inyong objective, no? Pero at least, inyo na basta-basahan. And kaning rotometer, no? Say, pang-measure niya po niya sa velocity, no? Flow. So, actually, transparent niya siya, no? So, na yung mga scale din, no? So, ang displacement yung tanawon, kaya mag-float man siya. So, inyo na ning basahan ninyo in case lang na magawa sa Pero pag-focus mo itong ina-emphasize yun ako. Okay? Next is sa weir, no?
So, unsa man ni sa weir? So, paano di ba na-discuss, I think na, kabalo na mo, na-discuss na to ni sa open channel na topic kaning weir, no? Para asa man eh, no? Si weir, di ba, kaya meron siyang obstruction sa flow, no? Actually, ang weir, ginagamit natin siya, no, para ma-measure, no, ang flow sa channel, open channel, no? So, weir itong ginagamit, no? It is a device that is placed within a channel to obstruct the flow, causing the water to back up and then flow over it, no? So, ang water na to, no, mag-flow over the weir, no? If the depth of the water passing over the wheel is measured, so kung sa to'y katas-on sa water, no, itong pag-flow niya sa weir, no, this provides an effective way to measure the flow. So, natay mga derived formula ni, no? So, actually, you just have to memorize the formula, no? Ani. So, natay two types of weirs, no? We have sharp-crested weirs and broad-crested weirs. So, unsa man ni siya? So, una, ang sharp-crested weirs, no? So, sharp-crested weirs, these are sharp-crested weir normally takes in the form of a rectangular, triangular, no, or trapezoidal that has a sharp edge at the upstream side to minimize contact with the water. So, muna siya itsura, no? Muna yung sharp-crested weir, kanina nakita ninyo. Kanina, diba nag-overflow ang tubig? So, kanina ang ito ang weir. So, natay rectangular weir, no? Contracted weir, and Cipolleti weir, and V-notch weir, or the triangular weir. Okay? So, in case class, no, kung in case lang, kung magawa sa inyo objective question, no, remember, ano yung mga, familiarize na sa meaning ng mga sharp-crested weirs. Okay? So, remember, sa kanang rectangular, dahil naman, remember po this ning Cipolleti weir, no? Cipolleti weir. Always remember, nakalahi lang ano niya, ang iyahang slope, no, remember, is 1:4, no? Case lang. So, muna yung slope. Okay? So, paano siya makuha ang discharge karon, no? Using weir. So, natin mga derived formula, no? Memorize na ninyo. So, ang kailangan lang dyan ninyo sa para ma-apply sa formula is ang width sa tuang weir, no? Kaning base. So, maning B. O katong height sa overflow, no? So, kung triangle, so kanitong H, no? Height sa itong overflow niya. And ang base na to is kani. B na to is kani. So, muna siya yahang side view, no? So, kani ang H na to, no? Muna yung weir na to, weir. Twisted weir. So, ang H na to is kani. Remember class na kanya to H. Okay? So, apply na ninyo na sa formula. So, the formula, kapag rectangular weir ang gipangutana, kani, that is CD. So, actually ha, kaya nag-test coefficient of discharge. CD 2/3 square root of 2G base H 3/2, no? In case na wala gihatag na CD class, no? Ibig sabihin, theoretical discharge ang gipangutana na, iwan na ninyo, no? So, that is 2/3 square root of 2G. So, B na to, ani? Ang H na to is 3/2, okay? Kapag triangular class, no? Triangular, CD is 8/15 square root of 2G H raised to 5/2 tan theta over 2. Remember ha, ang theta na to is kaning buo ha. So, kung theta over 2, katunga lang niya. Okay? Kasi ang buta nyo theta, no, i-divide 2 pa rin yun. So, ang theta na to is kanina yung vertex angle. Okay? Note triangular wheels. So, so press, no, or contracted weir, same lang gapon na formula. Okay? Kailangan na dyan yung mga base. B. So, what if kapag ang question class is trapezoidal wheel? Kung saan ang formula ang gamiton? So, kapag trapezoidal weir ang ipangutana class, no,
Although na formula, direct formula for trapezoidal weir. So, pero at least para magamay yung sipon, no? You can still apply this formula for rectangular and triangular weir, no? So, di ba ang itsura sa trapezoidal, ana lang muna siya. So, pwede na i-assume, no, na triangular, no, combination sa triangular, no, and rectangular. Unahon yun yung rectangular, no, tapos triangular. So, using this formula, no, i-add lang ninyo, no. So, makuha na ninyo ang discharge, no, kapag trapezoidal weir ang hipotan. Okay? Understood? So, kung natay sharp-twisted weir, no, napatay yung tawag na broad-twisted weir, no? Okay. So, kung saan man yung broad-twisted weir? So, from the word, no, broad, no? So, dili siya tong sharp na, man siya kanang weir block ba na gian sa water, no? Taas-taas ang gian sa water. So, as you can see, no, kani, no? Medyo taas-taas siya compare sa sharp-twisted weir. Dako pa gian sa water. Okay? Wala na ang broad-twisted weir. So, kaning critical, critical depth, no? So, we can just get that, no, from the h, which is 2/3 ito ang h. Okay? So, ang formula, no, para sa broad-twisted weir is kani, no? Is na magawa. So, kani CW, no, that is the coefficient of discharge, no, para makuha ang actual CW or CD, no. So, that is base square root of G 2/3 H. Okay? So, ang H, di ba, is itong nag-overflow na height, no? Ano? Tapos, ato ang base is itong width niya, no? So, ang formula na naman ang class. Okay? So, I think kanina chapter, marag, kaya rin sa final exam. So, let's go for example, no? Okay. Bawa. We have the flow of water over a broad crested weir is 15 meter cube per second. So, butan din ninyo, Q is 15 meter cube per second. If the weir in the channel have a width of 3 meter, so ang weir in the channel, so ang binan nimo sa imong weir is 3 meter. Determine the depth of the water Y within the channel. So ang ipotan na kaning Y, no, kani Y within the channel. Paano to makuha si Y? So, unahon na to kuha, no? Kay si H, no? Kaya di ba ang H na to is kani? This is the H, no? Therefore, para makuha si Y, Y is just H plus 1. Okay? So, paano to makuha si H, no? Siyempre, itong formula sa broad crested weir, which is CW B square root of G 2/3 H, no? Three halves, okay? So therefore, our Q, no? Given naman ang si Q, 15, si CW, 0.8, si B, 3 meters, square root of 9.81, no? 2/3 sa tong H, what kabalo? 3 halves, di ba? So therefore, shape solve mo, no? So, ang H na to karon will become 2.38 meter, okay? So therefore, para makuha si Y, that is 2.38 plus 1, no? Y therefore is 3.38 meter. So, ito ang answer, okay? So, easy lang kayo. Bonus tayo sa exam kung kada mo. Okay, another example. Okay, sharp twisted weir. A rectangular channel has a width of 3 meter, no? 3 meter and the depth of 1.5 meter. Determine the volumetric flow of water. So, volumetric, no? Volume, meter cube per second. Muna discharge, no? Ang ibutan na. Okay. Volumetric flow of water over a rectangular sharp crested weir if the depth of the water over the top of the weir
plate is 1 meter. So, pH, gihatag na daan. 1 meter. Okay? Si B na to, no, is 3 meter. So, man. Walang. So, therefore, para makuha si Q, formula ta, no? C, si Q para sa sharp, kani, rectangular, no? CD, 2/3, square root of 2G, no? H raised to 3 halves. Check na lang ako sa mali ko. 2/3, square root of 2GB. Napali si P. Okay? Okay. So therefore, ang atong Q, si CD is given as 0.83 times 2/3, square root of 2 times 9.81, no? Ang base na to is 3 meter. Ang H na to is 1 meter, no? Raised to 3 halves. Therefore, our Q becomes seven point 0.9 meter cube per second. So, muna to ang Q karon, no? So, dali na kayo makuha si Q, no? Which is 7.09 meter cube per second. So, plus, no? Memorize na dyan mo formula. Kapag sa weir ganit, no? Dali lang kayang weir, di ba? Kung memorize na yung formula, tulo lang. Kani. Pag-focus lang mo sa gihatag na mas PowerPoint. Tapos sa sa kaning sa taas, wala yung memorize na formula or kani isa lang kay pare-pareho lang man sila, di ba? Or kani ra po yung memorize na formula. Or pwede na po mag-Bernoulli equation mo, di ba? So I think kanino siya na kuan bawi jud man. So any question sa mga na-discuss na karon or clarification, no? Sa or before ang final exam kasi kami mga questions sa inyong na niyo gusto niyo mas pangutan na. Sige daw. Any question sa mga na-discuss? Ready na? Okay, sabtan naman siya. So, no? Sabtan na dyan na siya. Kani class, no? Kung naingani ng question, maansira dyan ninyo. Di man lang dyan ninyong, itong mga differential manometer, no? Para sa difference in pressure. So, formula-based lang dyan na siya. And remember po class, no? Itong, pagkuha, di ba, walang, no? Review lang gamay. Pagkuha, di ba, sa friction factor? Paano matulog kasi friction factor? Ito, yung tagamay. Paano mo kasi friction factor, di ba? Natin mga formula. Katong si Moody diagram, di ba? Diagram. Di ba, class, kung naihatag mo sa inyo problem, usually, ginahatag yun sa friction factor, no? Pero kung wala ginahatag, wala gihatag si friction factor, no, naghatag na sila tong roughness, no, na E, di ba? Kung unsa siya na materials, let's say concrete siya, no, di ba mo sa D, di ba natag yung tawag na Colebrook, no? Instead na mag-Moody diagram ta, itong formula no gamiton, no, Colebrook equation. Ma-remember pa na ninyo, i-review ninyo class sa kanang Colebrook equation. Okay. In case na ihatag si E, D, apply na ninyo na sa formula, makuha na ninyo sa friction factor. No? Para makuha na to si head loss. Kailangan mo ng friction factor para makuha si head loss. Katong mga reserve problem, no? Remember po, kapag halimbawa, ang problem na gihatag is reserve, no?
So, kung may, di ba, Bernoulli's equation naman gyapon na tanan. Kang reserva, isa po, naka-reserva A, no? Reserva B. A. Reserva B. So, Bernoulli's, mag-supply siya dara sa B. For example, no? Bernoulli's equation na dyan siya, no? Equation sa A, tapos equation sa B. So, remember lang, nakapag reserva gani, reserva, no? Pagkaibahan niya sa tank problem, ang tank manggod class is close, no? Close. Ang reserva, open, no? So, remember, ano, kung open ang reserva, therefore, katong sa, itong iyahang, kuano, ma-zero na siya, no? In case lang, no? Just a review. So, any question before ta mag-end? I think napa-i-discuss si sir ninyo sa last. Pero, any question? Wala na? Sa open channel, ang i-focus ninyo is sa sa ano, ato sa example, no, na yung hatag, focus to ninyo itong mga most efficient cross section, no? Most efficient section, itong kapag rectangle na ni imong base is no 2D, no? Focus na ninyo most efficient cross section, tapos focus po doon ninyo tong critical velocity ba to? Critical velocity, no? Critical mga velocity. So focus po mo atong sa conduits, no? Focus mo sa mga parallel pipes, no? Parallel and series, no? Mga na. And mga reserva problem. I think, naka-last topic, water hammer, masulo na, ang katang hydrate loss. So, wait lang mo class, no? Kaya wala naman may question. Wala tayo niyo si Sir Carlo ninyo habang na siya final, ano. Sige. Minsan tong wala pa na attendance, kumbal. Plus, class picture ta before ta mag-end kung wala na may pangutana. Ratunil, Galanay. Insa pa. Ang dili mag-on cam, absent. Wala na. Princess, Galana, Raganda. Okay.
Okay, so where your smile? Klasa pa may pangutana? Clarifications? Before ta mag-end? Class? Napay pangutana? Tawa si Marco. Anong katawan mo? Wala, sir, kaya wala. So, wala na yung question? Wala daw, sir. Ikaw, Mark. Ikaw, Trisha. Wala. Ay, mag-review lang, sir. Okay, so, dali ra to ang last chapter, no? Magpasa lang ko og mag-post lang ko og activities class, ha? Dali raman. Ngadto lang kadali, gid. Okay, so, if wala na may pangutana, okay, see you na lang sa final exam class. Good night. Thank you, sir. Good night. Yes, Bye, sir. sir. See you. Bye, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Thank you, sirs.